Revival Spa. Revive, refresh, relax. Then morning resulta. Wow, uy, di ba? Hi guys, so today I am here at CDO. Actually gahapon radyo ko naabot pero walang ko vlog kay na-stress ko sa biyahe. Kay first time na ako ng biyahe by land. Kay last year nakanin ko plane man to. Kuwan po ko direct flight from Jensen to CDO moagi pag Cebu. So ayun, nag-bus and at least di ba naka-experience po ko. Ayan pa, kaswerte ba? Nakikita ko ninyo diri sa SM Premier CDO. Hi! Ka-perfect ba? So ayan, gikan kog SM Premier and nangita ko cord sa ako ang cellphone kay marag naguba na jud siya, marag di siya muon. Pero ato marag guba na jud siya. Actually guba na jud siya. Karon proceed ko sa Revival Salon, Revival Spa kay pasamuton ko nilag perfect. So thank you kay Ma'am Jasmine. We're here at man sa Revival Spa. Pasamuton lagi kong nag-perfect ka maganda. Hello! Hi! Hello! Here at Revival Spa. Hello! Sila dahil gihapon ni. Asa man si Madam? Perfect. Pwede yung tripod. Na problema ko sa kong phone ba kayo? Di na mo on. Butaan na. Mingaw pa karon jud no. Kaya syempre na on duty pa kasagaran and ay mga klase. Ayan, Revival Spa by Ma'am Jasmine. Madam Jasmine. Ayan, perfect. Asa kay ni banda sa kay complete address diri CM Recto. Basta beside Magnum Radio, Cagayan de Oro. Ayan. Open sila from 10 AM to 12 midnight. Hi, Ma'am Jasmine, the owner of Revival Spa. Revival Spa, ma'am. Diba? Ka-perfect today ni Ma'am Jasmine. Kano ba yun may nakita in person? Ka-perfect ba na mo? Yes, thank you kaayo. Kaya gani, di ko makig-friend sa mga laki dahil kay kabana ko photo brapot sa friend. Wa joy mahitabo. Naday dapat. Hindi mo gawin tabo. Pero ma'am, fairness. Judy itas ko. Uy, so morning Revival Spa. Yes, kaya gani. Gahapon ba ko diri Lagi gani. Pero wa pa ako kasulod dito nga area pa. Oo, kaya nagkuan man mo nagkita mo sa kong igagaw proud kasi. Gapon. Si Rondo, tuloy ano sa ako. Bye. Pwede na ma-tour dito nga area. Gapon na among tuloy customer basig. These are our Revival staff. Yeah. Uy, humot, limpyo. Murag ako rin yung naghugaw-hugaw diri. Hello, uy, Ma'am Jasmine. Uy, di basta-basta. Kagawad pa, Joy. Kita ali, kriminal kay na. Yeah. Kansa kay ka ato, Ma'am, nag-message. Like, last August, mata to. Bag-ura to, no? And mo kay Toy, nako, alaway na. Pag makakaari kong CDO, naku, nainamduman ta ka ba? Naku, itap down ako si Ma'am Jasmine B. Revival. Alam, isang sa kaya, basta ganit mga kuhan. Kay gamay raman gud akong contact list. Pwede doon, gila ko mga dughan. Matanga ko si Mako na kumay. Ba ninyo mo check up? Uy, ginoo ko. Basta mga biti-biti, Uy, ana. in person, ginoo ko, beauty queen. Miss Cagayan, di ba? Unsa na? I mean, unsa na yun? Northern Mindanao, 2002.
Kaya ka di man dyan ni basta-basta. Naka-Miss Earth. Ginoo ko. Tagor na ko karon. Hala ka Ako sa no. pork chop. Dali na, basta ipaketch niya. Ano ka, Diyos ko? Hawad kayo mo check ka. No? Master kayo sa mga kay. Kani o, ako, ganan ko Kani ano. siya na makola ako dyan. Ganan ko ano yun? Kani, 7. 7 In your na. hair, show ka. Oo, pwede ra. Diba? Mm. Like, show. Ano color Diyos yun? ko, perfect siya ni Ma'am Jasmine. Ginawa, di ko ka-move on sa yung beauty. Stress jud kay gapo. Astang layo a jud ay oy. First time na ako bailan. 12 nilagan jud siya 12. Oo, nya putol-putol nga tulog kay sakit kay sa liog. Aka ni Agi sa ni Davao dito. Jensen jud den agig ko tabato. Isang may pulumudok. Nakaadto po kag Jensen sir. Wala pa po. Pero kabalo na ko asa dito. Pulamulok din siya agi. Bigay na kog Davao pud siya ang direction. Dito day sa Pulamulok day mo agi. Mas kay kung muda Agi pa kag Davao. Feel na ko ano na sad. Oo. Hi, Harold! Kaswerte ba? Yes, na uy, go. Letchon, kaswerte ba niyo mo nga nagkita ta diri? Thank you Kung sa Mandira, Je. Charna. Che, baka naman. Si Che Lahat sa Santos. CDO, uy. Ang bayot, nga gakaog tahop. Charna. Hala, baboy na kay ka, Che. Buisit, medyo na siyang maayo. Kita na, Sa taga ako, Mindanao represent. Oo. Kita rin yung tatlo. Oh, ga-vlog na siya. Ga-vlog Sikat ako. kayo na siya. Diri Oo, sa- uy. Sorry, Uy, tapon, may ka diri CDO. Wala kay vlogger. Ay, sorry. Gwapo Sorry. kayo yung pork. Gwapo kayo. Gwapo daw kay ka sa camera kay layo Diba? kay ang So, sa camera lang. Lahi kasi. Ang padya, Carl lang. Yung mga Carl lang. Pwede no, danay. Pamilya. White gay siya, moro po yung nakanindot white, then pwede ra po ka mo sound sa kanal na dalaw ni mo kay, okay naman ni mabasa. Oo. Ilo na danay. Pwede na, Chud. Pwede ka mag-picture. Laki, itas na good. Ayun. Pwede ay. Bayri lang 30k. Ayan, first time na kulayan akong hair. My God. Like for the first time. Dahil kay kung first time ron ba, last month po gani first time po nag-piercing. Uyab na lang yun ang nagapa. Dahil kung nagwa pa yun ni Nahi. Wala pa na. Gusto ko ni first time ba? First time nga hiwa. Thank you kayo, Ma'am Ruby, for my hair. Tama ba, Ruby? Say hi to Harold! Kauban ako dati sa mga fans club kay Gabi. Sila ba may ka-uptick sa mga artista-artista sa una. And nagkailaming Harold like 3 years ago ba ata? 3 years Like ago, pero it's our 2016 or... first time. Pero first time na mo rin nagkita, ayan, di ba? Perfect Subscribe na yun. Nag-vlog dahil siya baga siya nang pag tugutan. Tugutan. Ayan, naabot siya YouTube channel. So, subscribe sad mo. And dira may mga at bangra like nanggawas mi. Manaka na dara. Dira nanggawas mi kay mga on mi dara sa Metro Food Park like at bangra gyud. Ang nakakuyaw diri sa unsa no sa CDO kinang kay building sa mga magudili pwede matukuran dito ka. Sa Jensen, bawal? Ano man? May tendency na mabali. Ay mabali. Matumba. Dili jud pwede dito ang yuta dito ba dili pwede sa mga building. Ayun, daming to. Bago pa yung sila nag-open diri ano. Maulang jud ko. Go, introduce ako Malami. Picture tayo mo. Di ba na siya eh? Ay, sige. Cover, remember? Nara mo mga orders. Ano sa'yo mission? Tokboki. Daw na ko. Salamat.
Yay! Manglito tayo may dara. We're here at the Metro Food Park. Isan ba naman dito sa CDO? Ang gipsang gihapon. Only 360. Ay, pero in fairness, pagka, and ako. Lagi tsada siya. Go first time ni Randolph magluto sa CDO. First time niya magluto sa CDO. Ano yung giluto din sa kay Ford. Sa Jensenson. Ayun. Wala, I hate sesame seeds. Wala ni Ay, hate ka nakutang po? naman. Pero ganun ko kay Baka. Yan ang gilay ka sa. Tama! Alam na si ate. Hi, na si ate. Hi, mga taga-revival. Taga-revivals pa. So, ipakani mo video. Oh, di ba kayo? Paano mo hindi mo? Hindi kayo. Hindi kayo si Harold. Iba na naman ako sila kasi nag-dinner naman din. Kaya apil. Si Harold. Ano yung si ate? Wala siya. Mag-steam lang, pag-minute lang. Ah, di na siya mo fresh. Si ate, paingkot na daw. Hindi rin kasi Baka sala yun dahil. Ano yun? Ang gasula? Hindi ka ba yung siya din? Gemma. Ay, mga Beef. Rumi? Gemma naman. Nangitang Gemma. Hindi ka po siya upa. Wala, binubo ka lang. Ani? Oo, balik siya rin ito eh. Lamig tayo? Lamig kayo. Okay kayo. Lamig kayo. Lamig siya, rabbit? Hindi na pumuling dyan sa... Uy, kayo. Murad dirira ka sila. Lamig siya, bitaw. Lamig siya. Nakayustik ako na. Papa. Ustik tanan. Actually, daghan dyan kay mi diri ah. Ayan, mga staff sa Revival Spa. Nga, grabe ka-accommodating. Thank you kay for joining me. And of course, Harold, my God. Nag-effort yun din siya. Pila pa kabukid ang gilabang, makaanhi lang. Thank you, Ma'am Jasmine sa food. Siya yung sponsor. Dili, grabe kaayo makatiman dili sa Cagayan de Oro. Murag, pinakuganan mo ulit. Wow, meron kayo nung share kayo. Sagot sa mo ulit, ma'am. Adap na. Oh. Ayan, ayan naman po. Hello, sana all couple. Again, thank you so much for the dinner. Mado ko ba kay feeling na ako mahulog? Da, may reste. Pa! Pwede pa kayo. Grabe, kagwapa ni Ma'am Jasmine. Ginoo ko. Ginasundog akong nawong. Ginasundog ang nawong. Pinagkalaban ha? Ayan, thank you so much. Ma'am Jasmine, Borja. Ayan. Revival Spa. Revive, refresh, relax. Then morning resulta. Wow, uy, di pa na. Mawad ang customer. Relax, pack, refresh. Morning, ano mo resulta? Uy, wala ako si mga Dali ako. Ano rin Miss Jam? Kaya mo ito. Go. One more. One more. Okay. Show us the half one. Oo. So, pa-facialarity na ka. Facialarity. Mga kiwing sing. Asa banda diri? Hindi matabang pa ba?
Di ba magka-error ang mga machine? Diba? Shalan. Hi guys, na-miss. Nice, so gada rin. Ayan. Ayun. Oh my god, nice kay diri everyone, no? Kay bisan wala sila customers mo, tanaw ra sila sa bungbong naan. Ay, wala customers na nasa dingding. Diba? Ayan, di ba? Nag-emote na. Wala, perfect ka yung ginoo ko. Perfect, guys. Dapat na makita mo. Diha ka. Ay, diri. Sikoan. Ay, diri si Rando. So, So special si Rando, kaya naa siya sa blue room. It means blue siya. Blue siya, avatar. Feeling kaya? So si Rando, kaya sa mga wala na kaila, ulawon siya. So, Ano kaulaw? Kaulaw ka na, uy. Saan mo kayo ginanano? Kung may mag-isipon? Oh, marag-isipon gani, pero actually isipon pa jud ko ron. Pero bisag wala, nasal jud ko. Ay, as in. Kailangan ko mo jud. Ano? So today it's our second time. It's our second day here at Revival Spa. And karon tiwasan na sad ko nilang pagwapa. Ano, kinabulag. Ito na dito ng kastori niya. Gani no ano Jud. So karon sa eyelash na punta. Eyelash extension. Kagahapon first time na ako nagpa-color of hair. Then nagpa-gel polish, nagpa-massage. Burikat kayo, no? And then karon eyelash na sad and unya nana po dahil mga unsa to spa nga unsa to? RF spa, foot spa, facial spa. As in, grabe si Ma'am Jasmine. Murag ipaan niya jud ko CDO para limpyohon. Kay murag hugaw jud kay kugi kag Jensen. Unsa na siya nga koan? Extension ka ng natural review. Human hair. Hala. So, gikan pa mong sementeryo. Nang look up. Mga pila man na, it takes like how many minutes? 1 hour? Okay, 1 hour. Ay, tinuod! Kaya marag dito sa kon marag dali ra kay 1 hour jud ito kay paugahon pa man. Bagay basta kuha or like marag over kay kataas. Tamo ka sa bago. Ako bigyan ako. Phone. Phone eh. Gana mga live show. Kanang iPhone B. Gusto ni Randolph nga inani, pero kung inani, Randolph gusto ka inani para Randolph gusto ka inani nga para taas, but dili makita ang revivals pa, so ana na lang. No. Hello Mario. Welcome to Revival Spa. Revivals pa. Before. After, di ba? Dili lang kayo parang ako ba yung before? Daga na kaya. Si Ma'am Kay, gwapa lang.